Hello guys, good morning. Tinanggalan na po yung forma, yung poste, binuhusan kahapon. Nilipat na po dito sa kabila. Bubusan po ngayon. Yan na po. Na-forma na po yung pangalawang poste. Nagsasako po sila ng buhangin, maghahalo na po. So guys, okay na mamaya po pagkabuhos. Mag-aasinta na kami dito para mawala na yung hukay. Ayan po sila. Good morning. Ayan na po guys, iniipon na yung buhangin. Baru makumbas maigo ini. Good morning guys! Tanghali na pala, tanghali. Tanghali na guys. Ito pala tayo for today ay magbubuhos tayo ng poste. Yo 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 yo. Pero ga? Ha? Sana dulu yo yo yo. Hey, sa mga followers natin dyan. Good. This videos. Mas hindi ang klase, warak ka. Yan yan, warak ka. Saan ito ganyan? Ha? Siya. Hindi na, warak din ang klase. Tid man sana. Nilagita dito. Hello guys. Maulan po Wibis ata ngayon, Wibis. Guys, yeah. Maulan po. Kaya magsisigang po tayo ng hipong tabang. Ayan po. Hipon tabang. Bininta ng bayo ko nung isang araw. Sigang po yan, sigang. Kasi malamig eh. May sabaw-sabaw tayo. Ayan po, nakahalot na sila. Ayan na po. May po mabubuhos na yan. Mawala mo bubusay guys. Kaya magkirong ba pa walang guys? Basta mo magkasakit guys. Hi guys. Hi guys. Today this video. Tayo ngayon ay magbubuhos ng poste. At si Kuya Rodel ang katulong natin ngayon. Kaya si Papa ay magluluto ng sinigang. Sinigang na hipon na ibuyog. Meron tayo ngayon for today. Tapos lang natin mag snack.
Ay. Masyan daw, nilingaw. Masyan daw na. Ayun. Ganda na oh. Ano talagang wala. Maraming talaga nagpaparang-rong na araw dito na. Yung mabukay lagi dito po. Patikad mo nga po, patikad mo dagka. Kaya mo nagbuko. Tabang, nakatabang. Sisimulan na namin ang pagbubuhos para matapos na agad. Busong ka guys. Ay guys, nangangalawit guys. Ito yung tinapos namin kahapon guys na isang poste. Ito yung binuso namin kahapon. At ito naman ngayon. Mais na tayo yan. Magbubuhos na tayo ngayon. Good morning guys. Maulan na naman, maulan na umaga. Yes, pang second day na pagbuhos. Umuulan na naman. May nabasa ko sa comment na, Papa, pag pirmida kita nagpapabuhos sa uran. So kaya dito anis baga, nag-uuran. Sabi na, okay lang that, the blessing da.
Oo, nasakto lang talaga na may low pressure daw. Tapos ayun, magluluto si Papa ng sinigang yan. Pagkakita ko palang alam kong sinigang. Kasi may kangkong. Tapos eto guys, yung malalaking hipon. Binenta lang to sa amin dito ng pinsan ko. Hindi siya galing sa dagat ha. Sa ano siya? Sa tabang. Ay, oh. Yung sa mga, ano guys, yung sa mga kanal, ganyan. Kale. Mga kanal. Pero hindi guys, yung kanal na nasa ano ha, nasa yung sa gilid ng kalisada, hindi ganon. Kasi nga dito sa amin madaming salog. Yan, salog. Ano mo tawag sa inyo dun? Basta yung dyan sa may palayan. Madaming ganyan. Kaya magsisinigang si Papa. Ayun. Ano ba nangyari guys? Yung siya ina na rin nagklase. Hindi. Hindi man si Mayor kasi guys, may issue. May gumawa daw ng fake account ng parang ganyan. Tapos nag-announce daw na ngayong July 17, wala daw pasok. Ipinahanap, fake news yun guys. Madami daw hindi pumasok sa school. Yung iba sa isang room 3 lang yung pumasok, 3 students. Tapos pinapahanap yun ni Mayor, yung Mayor namin dito. Tapos nag-announce yung Mayor, yung real Mayor, yung page ng real ng Mayor na ngayong hapon walang pasok. Kasi nga guys, maulan. Ano kaya intention nung nung gumawa ng fake account tapos nag-announce na wala daw pasok. Kaya si Shai na nandito sa bahay, hindi siya nakapasok kasi akala nga nila walang pasok. Kaya yun. Grabe naman ang nangyayari. Bago na kasi guys yung mayor namin dito. Parang si mama. O, diba guys? Sinigang. Shaina, magpahilig ka na sa camera. Di ka magpara cellphone, di ka magpara higda dyan. Mardig, di ka dito mag-video, ta ikaw mag-vlog ta. Pag ako may klase na, ikaw man salang ma-video. Shaina, maniswa ko na ika. Guys, ang payat-payat na talaga ni Bunso. Sigo palagi si Kuyang payat. Guys, ang dami. Maulan. Oh, ika na. Diyan na ka. Hello sa mga... Hi. Sige. Nata. Maularn. Palagi na lang maularn. Kaya ba wala kang klase? Yo. Kuya, jacket ko yan. Yo. Nag-ano na siya? Kakagamit mo, nag-fade na. Knife. Si kuya palagi gumagamit niya na jacket ko. Yo. Shout out kay Kuya Noli. Yo. Thank you sa jacket daw. Hindi man yan sa'yo. Nagti-thank you ka.
naman ang rep. Ilagay isang yelo. Bakit? Isang yelo. Hala? Hindi, ibenta na yung rep. Wala mo palang laman. Ibenta na. Meron siyang page. So, yan. Shower out daw kay Rodel Vlog. Guys, search nyo sa Facebook. If may time kayo, Rodel Vlog. Yan o, yung nasa taas. Oo, yung nagbubuhos. Follow. Ano yun ba? Nag-init si Papa ng tubig, oh. Guys, mag-ano tayo? Kakape. Pero hindi yung, ano ba? Yung literal na kape. Yung tinitimpla ko sa inyo, guys. Ito yun. Tada! Turmeric ginger tea powder. Baka namin. Ginger powder. Baka namin. Yan na! Guys, nag-ano si Papa. Nilagay niya yung kamatis tsaka sibuyas. Ganyan pala pag sinigang. Hindi man ginigisa. Ay, parang nakaluto na ako niyan dati. Ay, hindi eh. Ay, minsan tig-inot baga tubig muna. Para ba kung natin sinigang. Kasi dati guys, nagluluto naman talaga ako. Chamba lang. Magtimpla na asas. Shaina, nagkaw na si Shaina, ma? Si kuya mo kanina, nag-video ko laram ko ng tubig hanggang sa ayun, sabi ko binas niya, hanggang digdig. Eh, yung sa mga boarding house ngayon, madaming boarding house ngayon ang binabaha. Sabi ni kuya, pigahanod na kayo mama sa pagkari. Kaya, ay, ba't tayo mainit na tubig? Ito guys, pwede siyang mainit na tubig, pwede din siyang malamig. Depende kung anong gusto nyo. Pero sa akin kasi, mas gusto ko yung laman-laman. Mainit. Okay, maligamgam. Warm water. So, yan. Naluluto na si Papa. Nilagay niya na guys yung kangkong. Masarap yan. Sinigang na hipon. Sarap. Pati upuan, basa. Lahat na lang. Asin. Parang nalagang asin. Sa ibong nalaganan sa yelo. Oo, malalaki. Dito naman sa ito. May ulan. Malalaki guys. May ano pa siya, may ganito. Nadaya o si Tino, sinubo siya ni papa niya. Dala na nga dumang ka tito mo no, pabakal mo nga ni 300. Pagabot tig 350 da. Pero wala mga ni nakabot ang tita nga kisa 1 kilo. Pero nga 350 da nga tabi bakalon da nga mo si papa. Pagduman ko kay tito, pagduman ko kay tito mo daw, sabi ko magurado, sabi niya, magurado niya ko ito ang yung hipo na pabakal mo. 300 man sa nanaya ito taday man ito nagsarong kilo. Sabi ko na sabi niya ako ni Tinoy 350. Biyay lang. Tapos ako da, para po dyan ha. Pauta nga yung tinawanan ko na nga ni Ngaya. Tapos, tinawanan niya pa dahil binawasan niya. Sabi ko talaga si Tina. Magkaw nga na yun. Pero tinaw ko mang giraray, 350. Dalagdagan ko. Ano mo kayo? Sabi sa Kung hindi ako susunod, maisira. sabi ko sa susunod niya ako kapag Malinig ini pa? Oo. Mahongga? Oo, ni malinig. Oo. Ay. Hindi ka pa rin. Ito guys oh. Uy, favorite chicken. Ay, wings. Tarong na, hindi ka ini. Binakaro ko ba ako sa dami din? Siya na magkaw kung maluto.
Sinayan mo na rado so ano. Pagbakal ko ang kasubanggi, aron pagkabot ko duman sa pigbakalan ko. May nagbakal man, taga-himamalan man da siya. Masakit ang ngipin ko, guys. Sobres. Masakit. Ayaw ko na lang kumain. Huwag na lang tayo kumain. Yan guys, yung sinigang tamang-tama yan ngayon na malamig na panahon. Tiga-asay mo na ni. Tagayan mo sana. Tiran mo ang kanin. Dahil siya naglase, tapos suspended mo sana. Ang suspended, mga niya na hapon. Kasi yan yan, nag-eskwela. Oh, Siya so dahil. agad man ito is suspended. Siya dahil siya nag-eskwela. Maulan kasi guys. Pag ganitong maulan, nakakatamad pumasok sa school. Nagsimula na mag-absent si Shaina, si Vincent. Sunod-sunod na iyan. Pati pag nag-absent si Shai ng sarong beses, sunod-sunod na. Bawal mag-absent ka. Walang duman. Tapos ata ka nag-absent. Bawas sa grade. Talaga. Sunod na iyan. Kasi yan yan. Sa masunod ka, ang sarong simana, 2 beses ka na lang maglaog. Ata. Ay lang. Kapag urual daw mag-ulan, urual daw mag-absent. Ano pa? Paano na yan? Ay, nag-uula. May sabaw din. Ang cute ng... Uy! Isa lang? Ah, oo. Dito lang talaga ako meron, oh. Lumabas na yan. Di na yan lumalabas nung tumaba yung pisngi ko. Dito wala. Isa lang talaga. Kabanga pa lang, di pa nag-ano. Hindi pa nagkabanga. So, ayan guys. Magpapasalamat nga po pala. So, ayan guys. Magpapasalamat nga po pala ako kay Kuya Bruce. Nagbigay siya ng 5K nung nakaraan pa. Kasi nga, pambayad daw. Pambayad-bayad daw yun sa labor. Kaya meron tayong binabayad sa labor, guys. Dahil kay Kuya Bruce. Thank you so much, Kuya Bruce. Kasi guys, yung binigay ni Tito Jojo, ay ni Kuya Jojo, Tito Kuya, ni Kuya Jojo, ano, yung binili namin ng materyales nung nakaraan nga. Nasa vlog din yun. Nasa ano din, 15,000. Tapos yung mga iba pang biniling materyales. Mag-thank you ka, Bunso. Sabi mo, thank you, Master. Thank you, Master. Naalala ko tuloy si Tilo. Masunurin si Tilo. Sabi ko sa kanya, mag-sorry ka. Sabihin mo, sorry, Master. Si Tilo. Si Tilo? Di mo medyo si Tilo? Hindi mo na nagiling ang vlog mo. Paano niya pa? Magiging kuya mo ito. Di mo medyo si Magiging kuya mo. Nasaan yung medyo si Tilo? So yan guys, na ano na ni Papa na lagay. Ay wow, nag-orange na siya. Uy. Sarap.
Buyod na siya guys, buyod. Buyod. Kasi bago ano, kanina hipon, ngayon buyod na kasi nagkulay orange na. Sabi ko, buyod. Buyod? Oo, sa Bicol guys, buyod. Yung ano naman, yung maliliit na hipon, yung nilalagay sa, yung binibili sa tindahan nilalagay sa pansit, ang tawag naman doon, hibi. Hibi. Kulong na dahil na ba? Kulon. Susukatin daw guys. Bakit? Pag nagsobra, ano ba? Like, Yun yung bigling ko ba walang din eh. spot. Buti na lang walang pasok si Kaba. Kaya masyadong may katulog. Si Kuya kasi ewan ko anong plano niya sa buhay. Sabi ko mag-enroll siya sa TESDA. Gusto niya kasi guys magtrabaho. Ngayon na buswalo. Sabi ba? Ako lang pa, isa pa. Naghahalo pa sila. Shaina! Tingnan nyo naman yung kinainan ni Shaina. Oh. Anong gaba? Anong bay-bay? Babae pa. Pag malapit na siyang kumulo. Malapit na siya. Ha? Ano? Ganun sa taas, umalang tutulog, kanakad, ganun. Lumog. Ano? Basa dyan? Ay, oo nga, basa ano? Tapos tinitingnan daw ni Mama kung may tumutulo daw sa taas. Eh, ano na yan? Semento na yan. Alin ko daw, Ma? Nata mo lang ganun. Hindi nga ni dumog ang bubong. Pero nata yun. Si Mama. Hindi, paano mga bayan na basa? Bakit dito tapuya? Tapuyas. Ha? Tapuyas. Ano ba sa Tagalog yung tapuyas? Nata, digdi. Oh, tapuyas kasi dumog nga niya. Pag ganun ang tubig, oh. Pag ganun. Kasi guys, wala pa naman yun na ano sa taas, oh. Diyan, ganyan. Pasok talaga yung tubig. Kasi basa nga to. Si Mama naman, OA. Hindi man nga basa nung ano. Ito yan, ha? Sige, mag-TV ka na lang. Shaina. Hindi pa napipino. Sa? Ay, hindi ba? Ba't kasi? Paano man magpatay ba? Pasan, pipino to. Digdi ba ka, oh? Tigturon ko na bagay ka. Ay, umuntin na lang. Oh, yan na. Ha? Yan si Bunso. Si Zayba. Yan ang kanyang gawa dito sa bahay. Netflix. Hindi pa pala ako bayad sa Netflix. Ay, naku. Guys, nakakaano kapag maulan, hindi ka makagalaw-galaw. Nakaba-road. Tapos parang ano, parang nakakasad kapag maulan. Luto na pa? Ito ka nakasin kay Joy. Ha? Asin. Asin? Asin tama. Alam mo, ano ko iniinom ko? Pinapanood, ano pinapapanoran mo? Ako hanap, ano? Bakit? Ay! So guys, dito nga pala sa kwarto nila Mama. Pumapasok kasi dyan yung tubig. Oh.
Papunta dyan. Kaya, basa. Wala, basa din yung gamit doon. Baka may mga important ano ako dito. Ano to? Hindi naman to. Ano tumutulo? Ayun dito. Yung galing dito sa ano. Sa SEM. Kala ko nila, di ba nilagyan ni Papa ng Volcasil? Meron mang hindi nalagyan. So yan, mahilig si Bunso manood ng mga kwentong pambata. Minsan kwentong pambata yung naririnig kong pinapanood. Anong title ka? Yan, tama yan. Ganyan mga panoorin mo, hindi yung mga drama-drama. Yung mga drama-drama, mga pelikula, ganyan. Tapos nahulog yung camera. Guys, malaki pa ba yung braso ko? Parang hindi na, no? Ay! Tsaka napansin ko yung mukha ko parang hindi na siya masyadong... Dati talaga ano yun, as in... Ganyan. Ngayon. Don't forget to clean your room after school today. Mom, it's Friday and I'm already doing something with Alia. Malaki pa? I'll go ahead and clean it, but don't worry. Konti na lang. Konting ganyan pa. Charot. Hindi. I'll do it. Have a nice day, sweetie. Happy birthday. I mean, have a nice day. Ayan na guys, may niluluto ni Papa. Nagugutom na tuloy ako. Gutom na yarn. Gutom na ako guys. Hi. So ayan, shower out kay Ate Angge. Napanood ko sa vlog, magpapagawa na ng barak si Ate Angge dun daw sa papagawa niya ng bahay. Kasi meron na siyang lupa daw doon. Kasi nahihirapan kasi si Ate Angge mag-upload. Wala siguro silang wifi, kaya parang sinabi niya dun sa vlog na magpapakabit ata sa ng wifi. Kasi nahihirapan talaga siya mag-upload. Pabutin daw ng 2 days bago daw ma-upload. 2 days ba yun? Sinabi niya yun eh. Kasi sinabi niya sa Premiere. Sa Premiere ko. Namiss ko nang kumain ng crabs. Gusto kong kumain ng crabs. Kaso guys, yung crabs nga madali yun pumayat. Madaling pumayat. Yung hipon, kahit nawawala yung laman niya. Yung hipon, kahit ilang araw yan sa ref, hindi yan papayat. Hindi yan mawawala yung laman. Hello guys, asim kilig. Asim kilig. Paano yung asim kilig? Asim kilig. Tingnan natin guys, kung asim kilig talaga. Karma ko na pa nito asim kilig. Ano na mo sa nag-arugahan ma? Sa epilepsy. Iodize? Ano iodize? Salt? So, hindi ako sa'yo kung ano binakal mo. Asim kilig eh. Asim kilig. Iba na yung nagagano, no? Iba na yun eh. Sinayan subi-subi. Sabi-sabi. Yeah! My God! Nanginginig na eh. Subi na yun. Baka nilalamig lang. Grabe ka man pa, judgmental. Garbitin ang sabaw, di ba? Naku, madami tayong kakain. Siyempre, gusto natin yung sabaw. Asim kilig talaga. Ako nga din, patikim. Ay, sarap. Asim kilig din. Ayun.
Grabe. Sarap. Ayan guys, luto na yan. Luto na yan. Tapos na. Patapos na yan guys. Kumain na din kayo. Baka wala pang sinaing. Ayan ang problema. Meron, mainit siya. Kapag hindi siya mainit, wala pa talagang sinaing. Uy, hiriton ka dyan ah. Hiriton ka dyan, bunso ah. Ayan o, ganyan mga pinapanood niya. Barbie. Tama yan, Barbie. Ito, parang exciting. Ganyan. Ito, natapos na namin ito ni Bunso kahapon. K-pop Hunters, Demon Hunters. Shrek. Ano yan? Ayun. Monster High. Sige na, ina yan na. Panoorin mo. 1 hour. Ay, maganda yan. Ako guys, mahilig din ako sa mga horror. Gusto ko mga horror. Gusto ko yung natatakot ako. Kahit alam ko matatakotin ako, gusto ko natatakot ako. Pero hindi ako mag-isa manood. Gusto ko madami kami. Kasi pag mag-isa, di natin yan kakayanin guys. Ay, tapos na. Tapos na guys. Ano na guys? Gutom ka na guys. Nga Kabikulana. Nung nasa Kamsur ako, nasanay ako magsabi ng Kabikulana. Pero nung uwi ako dito, guys na lang. Ano sa guys? Ano ba? Ganyan. Hindi na siya set up ha. Ayan na. Daddy? Hi. Daddy? That's my kid. That's my kid. Madilim. So, yan na guys. Sarap yarn. Makapagod na ako bata. Ano na? 11:50. Ayan guys, so 11:16 na. Sige, makaon na ito pa. Siya ina! Magkaon ka na, ta ako nagugutom na. So guys, ayan na si Bunso. Sige na, magkaon ka na, magluwag ka na, dakula ka na baga. Dapat ikaw na nagluluwag kang sa dir mong pagkaon. So ako guys, ay, kakain na ako, ayan. Samahan niyo akong kumain. Bunso, dito ka, oh. Salan. Ang buhok natin. Yun ang gado. Kuya ulit vlog na wala na. Ay na si Kuya Rodel Vlog. Oh no. Ayan. Hindi man maanghang. Ang pangit talaga ng ano. Gusto ko talaga yung labuyo lang na sili. Sa inyo na to. Meron kami diglay sa itong sili. Ayan. Siling labuyo. Labuyo. Upo ka, Bunso. Ayan. May sinabi sa akin si Kuya Adventures. Ano ba yun? Adventures vlog. Na, yun nga yung display. Parang hindi siya hindi. Oo. Si Petin. Ano dito sa ganda doon? Ayun na. Kain po guys.
Gusto mong lada? Sayang. Doy! Shoo! Palusa daw ba? Shoo! Yung mga aso ng kapitbahay palagi nandito sa amin. Kain. Masakit talaga ipit ko. Hindi ako makaano. Eso. Si Kuya nag-inaki. Init. Sarap. Ayan. Ako pa na kanin. Ito po. Sarang bagat pala. Magkagason. Ako kanina? May lobby yan. May lobby yan. Yung ano kasi guys, merong ganito. Oh. Malaking ang haba. Kagat. Gulay. Madaling ba yun ha? Ow! Ow! Natusok ang talim. Ayun. Maliwanag naman. Ayun na lang. Nice try.
Anghang. Kanan ka pa? Tapos na sa banso. May darating, lalaking pangit. Paabangan mo pa, may maabot lalaki. Si Tilo daw, guys. Sabi ni Papa, si Tilo daw. Ayun. Atsan pa ito? Ah. Ala! Naglangoy. Sarap. Nahulog sa sabaw. So yan guys, tapos na kaming kumain. Ayan sila, nanonood sila ng TV. Lumangoy kasi guys yung camera ko sa sabaw ng sinigang.
Kinabahan ako kasi nga may ano na siya. So hindi naman talaga yung mismong camera, as in yung pinaka-camera niya. Pero dito sa lens, meron siya sa loob na parang, ano ba tawag yung nag-moist. Meron sa loob, pero hindi naman siya apektado kasi nagkaroon na to dati ng moist kasi nung hindi ko na siya nagagamit, itong GoPro nagkaroon siya ng moist, ganyan. Tapos nawala din naman, pag nagiinit siguro yung GoPro, ganyan nawawala din. Kaya ay, mawala din naman yan, kaya okay, kinabahan kasi ako kanina. So yun guys, hanggang dito muna yung ano natin, yung video kasi, depende, mamaya naman kasi umuulan tapos hindi ko alam kung ano pang gagawin. So yun guys, abangan nyo na lang po yung mga upload ko. So yun, thank you sa mga viewers natin, sa mga loyal viewers, sa mga silent viewers natin, sa sponsor. So ayan, thank you so much kay Kuya Bruce, Kuya Jojo, Tito Joe, hello po sa inyo. Sa lahat po ng sponsor, Kuya Ruben, Kuya Kenoy, yan sa mga nagpapalipad, Kuya Neil, ayan. So ayan, thank you so much po sa inyong lahat. Ayan. May nagpapa-shoutout sa akin, may nag-chat sa akin, nagpapa-shoutout daw siya. Ano pangalan mo? Francine Toledo, hello po. Tsaka si Kuya Rod, hello po. So ayan, yun lang naman guys. Shower out din kila Kuya Wency, Kuya Jack, ayan, Kuya Benji. So yun yung mga naalala ko guys. Kuya Don. Hello, show. So ayan guys, yun lang. Thank you so much. Love you all.